Hindi, papakita ko po sa inyo kung paano ako magkilay. So, makikita nyo ngayon, ito yung totoong kilay ko. So, mukha akong alien, di ba? Pagpapasok ako sa trabaho, kailangan may kilay. Siyempre, kasi kapag wala, baka matakot ang mga kasamahan ko. So, ayan. So, pero, bago yan, may ipapakita muna akong product na binili ko online. Pangkilay din to. Papakita ko muna sa inyo kung paano gamitin to at kung maganda ba siya. Ano siya yung panglagay sa kilay. Trace, iti-trace mo yung kilay mo. Beauty tools. So, ganito yung mga itsura niya. Ilalagay mo dito. Iti-trace mo na lang yung kilay mo para mabilis. Para sa mga nagmamadaling magkilay, wala nang panahon, malilate ka na sa trabaho. Yan. So, ito yung number 1. Number 1. Number 2, iba-ibang shape siya. Merong pa-kurba, merong pa-straight. Iba-iba. 8 pieces po siya na different style, different shape ng kilay. Gusto kong i-try yung natin itong number 2. Ito ba number? Yan, number 2. And then, meron din pong ganito, yung parang rubber na ikakabit mo sa magkabilang dulo para i-attach mo na lang siya sa ulo mo. Ayan, nakabit na natin. So, dapat itatapat nyo rin syempre sa kilay ninyo. Para siguradong pantay sa mata ninyo rin. So, dapat nasa ba? Yan, Revlon eyeliner. Eyebrow fantasy. Kasi, nag-blend siya sa kulay ng balat ko. So, syempre, dahil stay at home tayo dahil sa COVID-19 na yan. So, kailangan gumawa tayo ng parang hindi tayo mag-board. Yan. Nakikita nyo rin pa ng mga space din sa gilid. Make sure na makakover siya ng eyeliner. Okay. Tignan nga natin. Ting! So, medyo straight siya. Number 2 na pang trace sa kilay, medyo straight siya. So, hindi ito yung style ko. So, ayoko. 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 Try naman natin yung ibang number. Pero I have to erase this first, okay? Gusto ko medyo arc siya. Naka-arc siya. Nakaganon yung kilay ko. So, this number 5. Kita nyo? Number 5. And, meron ko palang isang kailangang i-attach dito sa this way. Taas. Yeah. Pataas nga siya. So, papantay nyo lang. Papantay nyo lang again yung pang trace. At itas ito, kailangan na naka-flat siya sa nose nyo. Para sure na
mali-level yung kilay. And then, pag alam niyong level na, pwede nyo na itong tanggalin. So now, to-trace na natin ang ating kilay. So you have to make sure din na nasi-shade lahat. Para magbukas ang kilay, syempre. Lagay na ng eyeliner lahat. Eyebrows na. Okay, tingnan natin. Ngayon. I don't like it. I don't like it. So, yun na nga. Lahat ng ito, ayoko. Hindi siya maganda para sa akin kasi siguro dahil malaki, mataba ako. So, pag nilagay ko na, i-squish yung ganyan. So, everyday talaga nagkikilay ako kasi tignan nyo naman manipis yung kilay ko. Siyempre, pag nagkilay nakakadagdag charm sa mukha. So, pagpapasok ako sa work, nagkikilay ako. Sa bahay, kilay. Everywhere, kilay. Kita nyo, Revlon, Brow Fantasy by Color Stay. So, usually, pag nasa bahay ako, manipis lang kasi bahay lang naman. Yeah, I'll join you guys. Okay. Ayan, diba? Madali lang. Pag nasa bahay kasi, parang itatop up mo lang yung kilay mo talaga, papatungan mo lang. And simple lang, syempre, dahil nasa bahay lang naman tayo. Di mo kailangang magkilay na parang aatin ka ng dibu. Just wait, someone will leave soon. Okay. So, ang style ko lang, nilalagyan ko yung gitna muna bago ko isi-shade yung dito. Ginamit kanina. Ayan. What? I'm gonna play this right now. I'll play that later. Oh, ayan. Or- Pero, pag papasok ako ng work, medyo nilagyan ko ng konting kapal at konting You're shade. in my room. Kasi medyo maayos ang mukha mo. So, ito yung kilay na pambahay. Then ngayon, ayan na yung kilay. Dadagdagan na lang natin pa ng konting shade. Tsaka medyo lalagyan natin ng shape. What the heck? Ayan, di ba? Kita nyo na yung kaibahan. Ayan. So, medyo ang dinagdagan ko lang ng konti ay itong dito banda sa may gitnang portion ng kilay ng mukha mo pala. Para mas ma-enhance yung shape niya. Okay, so doon. Dahil stay at home tayo para safe sa mga viruses. And hindi natin ma-spread yung mga virus sa pamilya natin. So, magstay na lang tayo sa bahay at mag-vlog tayo ng about kilay. So, ayan. No. Yan. Pang work na kilay. So, makikita nyo medyo makapal siya. Tsaka medyo darker siya ng konti. Konting-konti lang naman. So, kung gusto nyo naman, anang medyo mas makapal pa,
Dagdagan nyo lang banda dito. Huwag ganun. Pero wag nyo naman over-exage na parang sobrang kapal na at mapapatingin ng tao sa kilay mo na lang. So, yan. Because it looks like a new game. Then, lagay ka lang ng konting maputi ka, wag mong pansinin. So, maglagay na lang ng konting face powder or foundation kung gusto nyong medyo lighter yung skin nyo. And then, lip balm or lip tint para oops. Hope you guys like my video. Give a thumbs up. Subscribe to my channel, ICEL PASCUAL, and hit the notification bell para updated ka sa mga next videos ko. Okay, thank you! Bye-bye! Miggy, I'm in that thingy. How did he know?